ang sitwasyon dito. Ang iniwan ni Typhoon Odette ay problema talaga. Ang daming mga namomroblema at nabiktima na itong Super Typhoon Odette talaga. Busy lahat. Nagpapanik mga tao. Ayun, nandito kami nakatula guys. Ito, bibili lang akong mainom tao guys. Dito ako, bumili ako ng tubig. At magtutubil din kami. Nauhaw kami sa kahihintay. Ano mineral? Ginabi na kami dito. Oh, may gulay, gas shortage. Wala nang gasolina guys. Marami ng mga gasolinahan na nagsara. Kaya ito na lang ang natira. Kaya nagtitiyaga kami. You know what time is it now? It's 7:30 PM. Hindi pa kami naghapunan. Takot dito guys. Bakit ganito na? Bakit may ganito ang tension? Tingnan mo yan oh. Oh, nagagalit siya oh. Nagagalit. Oh my God. Yung motorsiklo kasi, tanggalin mo. Nakatakot na, Diyos ko. My God, ang tension dito sa bilihan ng gasolina ay ganito. Natatakot ako kaso mo nga lang, kailangan namin ng gas. Kaya, wala, nagalit na, my God. Nagalit na. My gulay. 808. Wala, nagalit na yung mga nakarangan. Yung motorsiklo kasi ang nakaharang doon sa tabi. Kaya parang sila ang nag-ano mayroon yata silang sabuatan dyan. Hindi nila pa ano yung mga tao dyan dito. Ayan, may mga motorsiklo dyan sa tabi. Ayaw nilang tanggalin, hinaharangan yung mga daanan ng sasakyan tapos kami ang pinapaalis. Alam nilang kailangan namin ng gas. Ano ba naman Ang ito? tagal na namin pumila doon. Bakit dito Diyos sa kabila? ko po, ang pila namin. Para kaming tanga alam doon nyo, sa kabila. 5:30 kanina. Tingnan nyo ang oras oh. 8:09. Wala, grabe naman na ito. Bakit ganito? Diyos ko Lord, maawa ka. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Mga maiinit pa ulo ng mga tao. God. Ako po. Meron Ang daming tao. Grabe. Nakatakot na ito ah. Dami naman ditong tao. Pero ang napansin ko, karamihan dito, wala namang dalang bote o galon. Wala namang sasakyan. Bakit nandyan? It's a big question for me. Oh, at ang daming mga mga tapos may narinig ako kanina na pwede mong ipapila sa kanya yung galon mo. Ano ba yan? Bayaran mo para ipila niya yung galon mo para siya ay sumingit. Ano ba itong kalakalan dito? Mayroon naman mga fixer Kaya dyan. naman pala ilang oras na kami dito hindi umuusad eh. Oh my God. Anong nangyari na dito? Wala nang May modus dito. Wala Pati pang ba naman mga- itong ganitong kahirapan? Meron pang modus na naisisingit. Oh my good Lord. Nasaan ka God? Diyos ko, kaawaan mo kami. Naging bad ng mga tao yata. Maawa naman kayo. Ang hirap na nga na itong nangyari sa atin. Ganyan pa kayo. Sana marinig nila ako. Nakatapos na yung orange. Tapos Ito ngayon, naman, biglang sumingit yan sa ano bang gusto nito? itong black, bakit tayo mag-forward?
Huwag ka namang sumingit, kararating mo lang. May sana. Walang ganyanan. Bakit tayo na naka-block? Sa buhatan, no? Ay, tinext niya. Kakilala pala niya. Kakilala niya yan. Naku, ang daming masama sa mundo. Bakit ganun? Kararating lang niya. Kanina pa kami. Hirap naman ang ganito. Pero... Ha? Karga na. Magkarga na? Magkarga na sila. Kasamahan niya pala yun. Kasamahan niya yung nandun. Bakit di maka-forward? Nagtataka ako naman ako. Bakit di maka-forward? Ha? Uy, matras. Bakit? Saan siya pupunta? Ha? Oo, baka matamaan ka. Bakit? Ang daming tao. Ito ang Pilipinas. Hindi kumain naman. Ay, may mga ano sila. May mga litro. Meron sila mga bottles. Nakakaawa talaga ang buhay dito, guys. Kita nyo na. Ay, ganda, natatakot ako. Nandun sa gas. Kumuha ng gas. Punta yung may-ari dito. Kilala kasi kami. Suki namin matagal na ito. Maliliit pang bata yung mga anak ko. Bakit dating pa lang kami galing na dito kami nagpapagasolin. Nakilala si Edgar. Kilala kong sasakyan. Suki namin. At talagang totoo na 5:30 nandun na kami sa pila. At tingnan mo naman ang oras. Ngayon, may nagsabi sa kanya na bagong dating lang daw kami at unfair daw. Ay hindi. Kahit pa check nila sa CCTV. Nandun na kami sa pila ng matagal. Ay, Diyos ko, ako ninanarvyos guys. Para lang dyan sa pila na yan. Magkakaroon ng problema. Ayun ang nagkasikaso yung kay Edgar, yung may-ari. Sir Jerry. Nandun sila, kumuha na ng gas. Yung gasoline. Kasi diesel ang kinarga dito sa pick-up. Ang gasoline naman, kailangan namin para sa generator na bibili namin bukas. Kasi may in-order kami generator. Para naman malagyan yung bubong namin. Ay, para naman malagyan ng bubong ang bahay na namin. Kasi yun nga, nabagyo ng Odette. Kaya kapaayos namin. Kailangan namin ng gas. Tinatawanan ako ng tinigan. Daming tao guys, sobra. Oh my God, nasa kasi hindi pa na sila. Makita. God. Natapos ang gasoline station. Dito naman kami sa 24 hours na store. Bibili ng
Kailanganin na malaklak. Ng malamig guys. Alam nyo yung chillers nila ay hindi malamig yung mga drinks kasi normal kasi walang kuryente. Ito naman hipo ng hipo. Kanina pa yan. Uy, lalong iinit yung mga drinks sa'yo. Hipo ka ng hipo. Kuha ka na ng bugnawan ka ng beer na ginagawa niya. Saan? At tuloyo. Pinakaluyo. Yan, sa dulo. Pinakadulo. Yes, ma'am? Wala ka. Dulo. Dili man beer ka na. Flavor beer na. Ito? Hindi yan beer? Ay, kana. Dili man bugnaw. Kana. Pila hanggang dito sa labas guys ang Jollibee. Jollibee, sabi ng mga bata. Sa mga ito. Jollibee. Doon, ano tayo? Doon sa Chowking.